ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Meron nga ako nang wala ang iba. Pero meron sila nang wala ako. Yon ang masayang pamilya. Dear Papa Dudut, ako po si Cynthia, taga Makati, pero bago po ako mag-umpisa sa kwento ko ay gusto ko po munang bumante ng maligayang araw sa lahat ng ating mga kabarangay. Kung mapili po ang sulat ko ay nagpapasalamat po ako ng marami dahil binigyan ninyo ng pagkakataon na mai-air ang kwento ko sa inyong programa. Since 2013 ay isa na ako sa mga solid na taga-subaybay sa mga kwentong hatid ninyo, Papa Dudut. Narinig ko lamang po sa kaibigan ko ang isang kwento sa programa ninyo at naisip ko rin pong sumulat kaso masyado pa po akong bata noon. Pero ngayon po ay naglakas loob na po akong isulat ang kwento ko at umaasa na mapili at maere sa inyong programa. Ako po ay lumaki sa lungsod ng Makati simula po noong magkaisip ako ay isang bahay lang ang tirahan ko. Hindi ko po naranasan ang maglipat bahay. Aaminin ko po na nakakaangat ang pamilyang kinagisnan ko. Hindi ko naranasan na magkaproblema sa pera. Sa tuwing may hinihingi ako na allowance o kahit pangluho lang ay binibigay sa akin. Bunsong anak ako sa 3 magkakapatid, 3 taon ang agwat namin sa isa't isa, kaya ako ang laging sinasama ni na mami at daddy kung may pinupuntahan sila. At kahit meron ako ng mga bagay na wala sa iba ay meron naman sila nang wala ko. Yon ay ang masayang pamilya. Siguro po ay ako lang ang nag-iisip na hindi masaya ang pamilya ko kasi sa tuwing may out of town kami para mag-bonding ay mukhang perfect ang pamilya namin. Hindi po alam ng mga kapatid ko ang mga bagay na alam ko kaya naman po ay nagtataka sila kung bakit hindi makita sa mukha ko na masaya rin po ako. Bakit hindi na lang sila nag-artista? Kasi ang husay nilang umarte. Hindi po kasi napapansin ng mga kapatid ko na maghihiwalay na sana noon sina mommy at daddy. Lagi ko pong nakikita kung paano mag-away ang mga magulang ko at lagi ko rin pong naririnig kung paano nila isumpa ang bawat isa. Hindi ko rin alam kung bakit hinayaan lang nila na makita ko at marinig ko ang lahat. At gano'n na nga po ang kinalakhan ko, Papa Dudut. Joaquin! Hayop ka talaga! Iba na naman ang babae mo! Ano bang akala mo, tanga ako para hindi ko malaman? Maghiwalay na tayo! Bukas na bukas, tatawagan ko si attorney! Ano ba, Carmen? Itigilan mo nga yung kakabato sa akin na kung ano lang mahawakan mo. Hindi ka ba nahihiya? Nakikita ka ng anak mo. Nahihiya? Naririnig mo ba ang sarili mo? Ikaw ang dapat mahiya, Joaquin! Hindi ko alam kung anong sinasabi mo. Matulog ka na at marami nang nainom mo. Bukas tayo mag-usap, honey. Paano mo nagagawang tawagin akong honey sa kabila ng lahat ng ginawa mong panluloko sa akin? Napakababoy mo! Kaya hindi na ako magtataka kung isang araw may magpakilala dito sa bahay at sasabihing anak mo siya. Carmen, tumigil ka na. Naririnig ka ni Cynthia. Maawa ka naman sa anak mo. Maawa? Dapat sa sarili mo yan sinasabi. Matulog ka na, anak. Huwag mong pakinggan ng mami mo. Bakit? Ayaw mong malaman ng anak mong totoo? Stop, Carmen! Please stop! Baby, huwag ka maniwala sa sinasabi ng mami mo, ha? Lasing lang si mami. Baby, nakita mo si daddy kanina sa hotel, di ba? May kasama siyang babaeng pumasok sa elevator. Opo. Ano yung tinatanong mo sa akin kanina, anak? Si daddy mo yung sasagot nun. Sino po yun, Daddy? Bakit po siya nakahawak sa'yo? Friend ni Daddy yun, anak.
Bakit po nagagalit si Mami? Bakit po kayo nag-aaway? Iiwan mo na ba kami, Daddy? Bakit mo ba nasasabi ang mga yan? Siyempre hindi kayo iiwan ni Daddy. Love kayo ni Daddy. Pero maghihiwalay na kayo ni Mami. Shh, anak, tahan na. Dito lang si Daddy, okay? Hindi kayo iiwan ni Daddy. Lasing lang si Mami, anak. O sige, ganito na lang. Humiga ka na sa kama at mag-uusap lang kami ni Mami. After namin mag-usap, kakantahan ka namin ni Mami hanggang makatulog ka. Okay ba yon? Opo. Okay. Punta ka na sa room mo. I love you, sweetie. I love you, Daddy. Ano? Natauhan ka na ba? Nawala na ba kalasingan mo? Ikaw pang may ganang manakit ngayon? Napakawalang hiya mo! Bakit mo ako pinakasalan? Maraming beses mo nang ginawa sa akin to! Hayop ka! Paanong hindi ka masasaktan? Nababaliw ka na ba? Bakit mo sinama si Cynthia sa hotel? Bakit hinayaan mo makita ng bata yung mga bagay na hindi niya dapat makita? Bakit? Natatakot ka ba na baka mawala sa iyong pamilya mo? O natatakot ka na baka maulit sa mga anak mo yung nangyayari sa atin ngayon? Hindi yun mangyayari, Carmen. Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang unang sumira sa pamilya natin. Nawala ng tiwala ko dahil sa ginawa mo. Nawala na rin pati ang pagmamahal ko sa'yo. Alam mo, mas masakit pa yung sinabi sa akin ng anak ko na nakita niya ako sa hotel na may ibang babae kesa sa nakita kita na nakikipaghalikan sa ibang lalaki. Ang alam lang ni Cynthia ay ang pagkakamali ko. Pero hindi mo sinabi kung ano yung kasalanan mo. Joaquin, inihingi ko na ng tawad sa iyo yon. Lumuhod ako sa harapan mo noon. Pinagsisisihan ko yon. Hanggang ngayon pala hindi mo pa rin ako napapatawad. Kaya ginagawa mo lahat ng panluloko mo. Joaquin, hindi mo pwedeng gawing dahilan ng isang pagkakamali para pa ulit-ulit mo akong saktan. Isang beses nga lang ba yon? O isang beses lang kita nahuli? Tama na. Bumabalik lang sa akin ang lahat. Matulog ka na lang. Bukas na ako uuwi. Joaquin! Bumalik ka dito! Joaquin! Hindi pa po ako nakakapasok ng kwarto ko noong narinig ko ang pagsampal ni Daddy kay Mommy. Narinig ko po lahat ng pinag-usapan nila noong gabing yon at sobrang takot na takot po ako noon na baka tuluyan na kaming iwanan ni Daddy kaya hindi na po ako makagalaw at umiyak na lamang po ako ng umiyak ng gabing yon. Buti na lamang po at hindi tinuloy ni Mommy ang pakikipaghiwalay niya kay Daddy. Hindi rin po ginawa ni Daddy ang sinabi niya sa akin na kakantahan pa daw po nila ako hanggang makatulog ako. Umalis si Daddy noong gabing yon at malamang po ay doon siya dumiretso sa babae niya. Simula po noon ay lagi ko lang binabantayan ang mga kilos nila. Kaya naman po sa tuwing mag-aaway sila ay lagi kong naririnig. Iniisip ko kasi noon na baka mapigilan ko si Daddy na sumama sa babae niya. Lagi ko pong inaantay si Daddy na umuwi pag gabi, kaya naman po ay lagi rin akong napupuyat pero lagi rin po akong nakakatulog dahil halos magliliwanag na kung umuwi si Daddy. At tulog na rin po siya sa tuwing pupuntahan ko sa kwarto. Simula nung marinig kong mag-away sila Mommy at Daddy ay feeling ko po ay iniiwasan na ako ni Daddy. Hindi ko pa rin po alam kung bakit nagbago si Daddy Papa Dudut. Kaya naman nag-focus na lamang ako sa pag-aaral. Hi, Mommy! Saan ka galing? Ba't late ka nang uwi? Nag-practice po kasi kami. May laban po kasi kami sa school. Sigurado ka ba na tungkol lang yan sa school? Opo, sinabi ko na po sa inyo ni Daddy last month pa. Nakalimutan niyo na po? Okay lang, sanay na naman po ako. Marami lang akong iniisip kaya nakalimutan ko.
Pero hindi ibig sabihin nun na hindi kita binibigyan ng importansya. Kaya nga po sanay na ako eh. Kasi alam ko naman na marami kayong iniisip ni Daddy. Sa dami nga po ng iniisip nyo, laging 2 days after ng birthday ko doon nyo lang ako babatiin. Kaya bakit naman po ako aasa na maaalala nyo yung laban ko sa school? Hindi rin naman po ako mag-expect na maaalala nyo yung mismong araw na yon. Sige, susubukan kong pumunta sa araw na yon. Sabihin ko sa daddy mo. Ay, wag na ho. Masasaktan lang ako kung aasa ko na dadating kayo. Huwag kayong mag-alala. Sanay na naman po ako eh. Dadagdag lang ako sa isipin ninyo. Bakit, Cynthia? Para sa inyo din naman kung bakit kailangan namin gawin ang mga bagay na to. Para sa amin? O para sa sarili nyo? Kasi sa totoo lang, mas kailangan ko kayo kesa dyan sa sinasabi nyo na ginagawa nyo para sa amin. Sobrang tagal na ang nilaan ninyo para sa trabaho nyo. Hindi pa ba sapat yung meron kayo? Kailan ka pa natuto sumagot ng ganyan? Tama na, Joaquin. Anak, siguro magpahinga ka na lang muna sa kwarto mo. Sige na, umakyat ka na. Bakit mo pinaalis? Kaya nagiging bastos yung batang yan eh. Pwede naman nating kausapin sa susunod. Sigurado pagod na siya. Yan! Diyan ka magaling! I-tolerate yung bata kahit mali na yung ginagawa. Hindi ko kinukonsinte, Joaquin. Iniintindi ko lang. Kahit anong mangyari, anak ko pa rin siya. Alam kong hindi na natin nabibigay yung atensyon na kailangan niya. Kaya niya nasabi yun. Sige, ikaw ang kumausap sa anak mo. Total magaling kang nanay eh. Alam mo lahat? Hindi ba kayo nagsasawang mag-away? Lagi-lagi na lang eh. Bakit ba pag ako lang yung kaharap nyo, pinapakita nyo palagi ang ugali ninyo? Pero bakit pag kay ate at kay kuya, hindi naman kayo ganyan? Bakit nakikinig ka pa sa usapan namin? Di ba pinakyat ka na? Joaquin, hayaan mo na siyang magpahinga. Ano ka ba naman? Hindi pa nga ho ako nakakasampung hakbang, nag-aaway na kayo. Kasalanan ko ba kung marinig ko kayo? Anak, tama na. Lagi kayo sumisigaw. Pwede ba kahit minsan pakinggan nyo naman ako? Aalis na ako. Ayoko malaman-laman ulit na nakikinig ka sa usapan ng matatanda o makikipag-usap ka ng wala sa ayos. Honey! Anak, sana hindi ka na lang sumagot para hindi ka na napagalitan. Okay lang. Sanay na naman akong lagi niyang pinapagalitan eh. Wala naman hong bago. Yung sinabi ko kanina na lalaban ako sa school. Narinig kaya niya yon? Sa tingin ko hindi eh. Kasi wala namang mali doon. Yung mali ko lang naman kasi ang napapansin niyo. As usual, wala pong pumunta sa kompetisyon na sinalihan ko. Nakalimutan po nila yon, sigurado. Napuno na ng galit ang puso ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sana'y hindi na lamang rin nila pinaalam sa akin. Tulad sa mga kapatid ko. Gustong gusto kong itanong sa kanila kung bakit parang walang ako kung mag-away sila sa harapan ko. Ako ang pinakabata sa pamilya, dapat ako ang pinoprotektahan. Hindi ko rin po alam kung bakit nag-iba na si Daddy noon. Ang akala ko po ay ako ang favorite niya dahil sobrang sweet sa akin ni Daddy. Pero ngayon ay wala na akong makitang emosyon sa mukha niya sa tuwing nagkikita kami. Pero sa mga kapatid ko ay walang nagbago kung paano siya makisama. Sa totoo lang ay naiinggit talaga ako sa mga kapatid ko. Pagkasama namin sila ay parang walang problema ang pamilya. Nagagawa ni na Mami at Daddy na ipeke ang emosyon nila. Minsan nga po, Papa Dudut, ay iniisip ko na baka naman hindi talaga ako anak ni Daddy. Baka anak ako sa naging lalaki ni Mami, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Madalas na akong ikumpara ni Daddy sa mga kapatid ko. Kaya naman mas gusto ko pa na gumimik kasama ang barkada. Lagi masaya sa barkada, tatawa lamang ng tatawa, walang problema. Tamang advice lang sa mga broken-hearted na akala mo ay professional pagdating sa pag-ibig. Nagkaroon na ako ng boyfriend pero hindi ko naman po sineryoso. Madalas po ay ka-flirt lamang at inaakala ng iba na boyfriend ko. Naisuko ko na rin po ang bataan noong ma-in-love ako sa lalaki na nakilala ko lang din sa isang bar. Isang araw
ay inakala kong buntis ako dahil delay po ako ng 1 buwan na. Sa totoo lang po ay sobrang kinabahan ako. Kaya naman po ako na ang nanlibre sa barkada ko na mag-inom. Baka po kasi delay lamang ako dahil sobrang stress at kulang lagi sa tulog. Inabot na kami ng halos mag-uumaga na kaya nagpasya na kaming mag-uwian at sobrang lasing na po akong nakauwi noon. Hindi po ito ang unang beses na ginawa ko yon, kaya naman galit na galit sa akin si Daddy, Papa Dudut. Cynthia? Lasing ka na naman? Di ba sinabihan na kita na huwag kang uuwi ng ganyan ang itsura mo? Yan bang natututunan mo sa college? Umuwi lagi ng lasing? Huwag mo naman akong pagalitan. Teka, anong oras na ba? Siguro 4:00 na, no? Kasi nandito ka na sa bahay eh. Alam mo ba dati, iniintay kita laging umuwi. Nagpupuyat talaga ako. Kaso, nakakatulog din ako kasi bata pa ako nun eh. Tapos, hindi mo na ako pinapansin. Ano bang kasalanan ko sa inyo? Bakit hindi mo na ako mahal? Siguro, dahil nakita kita dati sa hotel na may ibang babae, no? Siguro nga. Yun nga yun, no? Siguro yun ang dahilan. Stop talking nonsense, Cynthia. Lasing ka. Bukas tayo mag-usap. Yan! Ganyan yung sinabi mo nun kay Mami eh. Ganyan yun eh. Natatandaan ko pa yun. Alam mo ba na inantay kita nun? Inantay pa rin kita nun kahit alam kong dun ka matutulog sa kabit mo. Cynthia, anak, tumigil ka na. Lasing ka, anak. Naririnig ko kayo hanggang kwarto kaya bumaba ako. Mommy? Ay, gising ka pa pala. Halika dito. Gusto ko nang kausap, Mami. Kausapin niyo ako. Inaantay mo rin ba na umuwi si Daddy? Hindi yun dadating. Matulog ka na rin. Dati lagi ko rin inaantay si Daddy pero pagod na ako. Cynthia, anak. Kalimutan mo na yun. Dati pa yun eh. Paano ko naman makakalimutan yun? Sobrang sakit nun eh. Daddy! Bakit tanong ko nga sa inyo, sino ba yung tatay ko? Anak niyo ba ako? Kasi, bakit kailangan ko pang malaman yung mga kalokohan ninyo? Bakit ako lang? Bakit sila ate at saka si kuya? Wala silang alam. Alam mo ba, Daddy? Kala ko talaga iiwan mo na kami nun eh. Kala ko sasama ka na talaga sa kabit mo. Takot na takot ako nun eh. Iyak pa ako ng iyak. Bakit ka ba nagalit sa akin? Ano bang ginawa ko sa iyong masama? Kaya hindi ko malaman kasi hindi mo naman ako kinakausap eh. Anak, umakyat na tayo. Tara na, aalalayan kita. Bitiwan mo nga ako! Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to! Ikaw ang unang nagloko! Naglandi ka! Siguro, anak mo ako sa ibang lalaki, ano? Kaya hindi na ako pinapansin ni Daddy. Kasi alam na niya ang totoo na hindi niya talaga ako anak. Malandi ka! Ikaw talaga yung una nagloko, di ba? Kaya nagkakaganyan si Daddy dahil sa'yo. Malandi ka kasi. Nahuli ka ni Daddy na nakikipaghalikan sa ibang lalaki. Baboy mo! Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to! Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ng mami mo! Oo! Anak ka sa ibang lalaki! Hindi ako ang totoo mong ama! What? So, tama pala yung inisip ko?
Hindi mo ako totoong anak. Eh, sino yung tatay ko? Ba't ba ako nandito, ha? O ikaw, malandi ka! Sino ba talaga ako? Bunga pala talaga ako ng kalandian mo eh! Napakawalang kwenta mong ina! Sana, pinalaglag mo na lang ako nung nasa tiyan mo pa ako! Wala kang utang na loob! Anak! Cynthia! Joaquin, bakit mo ba ginawa yun? Tumawag ka ng ambulansya. Lasing lang siya, sana hindi mo na pinatulan. Nakita mo na kung anong resulta ng mga ginawa mo nun? Eto na yun, Carmen! Hindi mo dinisiplina ang sarili mong anak. Wala sa dalawang anak natin ang gumanyan sa'yo. Pero nangako ka na itatago natin yun sa kanya. Ikaw na ang kinilala niyang ama, Joaquin. Pero sumusobra na siya! Hindi mo ba kami sasamahan sa ospital? Hindi. Tawagan mo na lang ako kung magka-problema. Yun naman po pala ang dahilan, Papa Dudut. Hindi talaga ako tunay na anak ni Daddy. Ngayon po ay alam ko na kung bakit ganon si Daddy sa akin. Kung bakit iba ang trato niya sa akin kumpara sa dalawa kong kapatid. Hindi pala niya ako tunay na anak. Pero bakit naging sweet pa siya sa akin noon? Sana ay hindi na lamang niya ako pinakitaan ng ganong bagay. Siguro ay sinubukan niya na tanggapin ako bilang tunay na anak niya pero hindi niya talaga kaya. Paglabas ko po sa ospital ay nagpahinga lamang po ako ng ilang araw sa bahay at sumama na ulit ako sa gimmick ng barkada. Pero hindi na po kasing saya tulad ng dati. Na pag-usapan namin ng kabarkada ko na magbubukas na raw yung business niya. Nagpa siya po akong maglayas noon sa bahay namin, dala ang kaunting ipon ko at nakiusap kung pwede na ipasok ako ng kabarkada ko sa computer shop niya. Hindi ko na rin po ipinagpatuloy pa ang pag-aaral ko. Wala naman po akong alam pa noon na pwedeng maging source of income ko noong lumayas ako. Kaya naman pinatos ko na ang pagbabantay ng computer shop. Si Mami naman po ay patuloy ang pangungulit sa akin na umuwi na raw ako. Naawa ako sa sitwasyon ni Mami pero mas nakakaawa naman ako kung titira pa rin ako sa bahay kung saan ay sampid lamang ako, Papa Dudut. Hello, Cynthia? Cynthia, anak. Bakit? Asan ka ba? Ilang araw ka nang hindi umuuwi. Hindi na po mahalaga kung nasaan ako. Maayos naman yung lagay ko. May inuupahan na rin ako kaya hindi na ako uuwi. Ano bang sinasabi mo? Umuwi ka na at kalalabas mo lang sa ospital. Okay lang ako. Huwag ka na mag-alala. May ipon naman ako galing sa mga binigay ninyo sa akin at may trabaho naman ako. Saan ka naman nagtatrabaho? Bakit ka ba nagkakaganyan? Pwede ba? Huwag niyo na lang akong pakialaman kung saan ako nagtatrabaho. Tsaka bakit mo ba ako pinapauwi? Sampid lang naman ako dyan, di ba? Anong sampid? Sinong nagsabi sa'yo niyan? Anak kita, natural dito ka titira. Tama! Anak mo nga ako. Pero hindi ako anak ni Daddy. Ay, mali. Hindi ako anak ng asawa mo. Hindi ko nga pala siya Daddy. Anak, mag-usap tayo ng maayos. Nasaan ka ba? Susunduin kita. Bakit pa? Para ipamukha sa akin araw-araw na anak lang naman ako sa ibang lalaki? Please, anak. Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ano ba yan? Kung ayaw umuwi, hayaan mo na. Uuwi rin yan pag gutom na. Ah, sabihin mo sa asawa mo, kahit magutom pa ako, hindi ako uuwi. Mas gugustuhin ko pa na magpaalila na lang kesa umuwi dyan. Akin na nga yan. Joaquin, sandali lang. Akin na yan. Hello? Cynthia? Bakit? Bakit mo inagaw sa mami ko yung phone? Ayaw kitang kausap. Balik mo sa mami ko. Ano bang ginagawa mo? Umiiyak na ang mami mo dito. Baka naman pwedeng sundin mo na lang ang gusto ng mami mo. Ganon? Pasensya na ha. Hindi pa ako nagugutom, kaya hindi ako uuwi. Bababa ko na. Kalimutan mo na yung sinabi ko.
Galit ako kaya nasabi ko yon. Ang alin doon? Yung hindi mo ako anak? So ikaw ang daddy ko? Totoong anak ka ng mami mo sa ibang lalaki. Pero ako pa rin ang daddy mo. Mahal kita tulad ng pagmamahal ko sa mga kapatid mo. Pero hindi yun ang pinaramdam mo sa akin. Totoong pinilit ko ang sarili ko na mahalin ka na parang tunay kong anak. Mahirap yon. Pero sinubukan ko pa rin. Pero nadadalas lang away namin ng mami mo kaya nadadamay rin kita. Kaya please, umuwi ka na. Hindi ko naman pagkakamali yung ginawa ni mami sa'yo eh. Hindi na ako uuwi. Ilang beses kong sinubukan na kausapin ka dati. Pero lagi kang walang time. Pasensya na, pero wala na rin akong time. Bye. Hindi po talaga ako umuwi, Papa Dudut. Pinanindigan ko ang pagre-rebelde ko. Hindi ko pa rin po maintindihan kung bakit affected siya sa tuwing nasasaktan si Mami pero umuwi naman po siya sa bahay ng kabit niya. Bakit pa kasi ako isinilang ni Mami? Sana ay pinalaglag na lamang ako kung ganito lang din naman pala ang magiging buhay ko. Sa totoo lang ay hindi ako sanay sa buhay na pinili ko. Hindi po ako sanay, Papa Dudut, matulog sa maliit na kutsyon at electric fan lamang. Mainit at malamok, pumayat din ako ng husto dahil sobrang nahihirapan ako. Parang gusto ko na nga. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko pa rin ibinaba ang pride ko kahit na sinabi ni Daddy ang rason niya. Hindi yon sapat na dahilan para sa akin. Ayoko na rin munang magkaroon ng ugnayan sa kanila, total ay yun din naman ang pinaramdam nila noong doon pa ako nakatira. Meron pong madalas na pumunta sa computer shop noon si Billy. Gwapo ito at maganda ang katawan. Lagi siyang naglalaro sa parehong pwesto kung saan ay malapit po sa akin. Hanggang sa naging friends na nga po kami at mabilis lang na nahulog ang loob ko sa ipinakita niya sa akin at dagdag ang pisikal nitong itsura na nagpakilig sa akin. Nakilala ko na rin ang ibang mga friends niya pag lumalabas kami tuwing wala kaming trabaho. Isa po siyang barista sa isang coffee shop. Meron na rin pong nangyayari sa amin kahit na wala naman talaga kaming relasyon. Paglipas ng isang buwan po ay may napapansin ako na iba sa sarili ko. May mga pagkain akong kakainin at bigla na lamang susuka at sobrang gutom na gutom ako palagi. Kinutuban na ako, kaya po gumamit ako ng PT at halos gumuho ang mundo ko nang nag-positive po ang PT, Papa Dudut. Nag-iyak po ako sa tuwing iniisip kong magpalaglag. Hindi ko po kasi kaya naman nag-decide ako na buhayin ang bata. Isang buwan na rin pong hindi nagpapakita sa akin si Billy at hindi ko po alam kung ano ang dahilan niya kung bakit bigla na lamang siyang hindi nagparamdam sa akin. Kaya nagtanong po ako sa mga common friends namin para mahanap at makausap ko siya. At sa wakas ay nakausap ko rin siya, Papa Dudut. Paano mo naman nalaman na dito ako nagtatrabaho? Hindi ko naman yung sinabi sa'yo ah. Nagtanong-tanong ako. Lunch break mo naman. Gusto sana kita makausap. Oo, lunch break ko nga. Tungkol saan naman? Bakit hindi ka na pumupunta sa computer shop? Bakit bigla ka na lang hindi nagpakita sa akin ng isang buwan? Kailangan ko ba magsabi sa'yo? Wala naman tayong relasyon ah. Oo, wala tayong relasyon. Pero may nangyayari sa atin. Oo nga, bakit? Big deal ba yun sa'yo? Normal na lang naman yung sa panahon ngayon. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Grabe ka? Alam mo ba kung anong pinagdadaanan ko? Ano ba kasi gusto mong sabihin? Pwede ba bilisan na natin tong usapan na to? Buntis ako. Ilang buwan? Isang buwan pa lang ang nakakalipas nung huling may nangyari sa atin, Billy. May bala ka bang ipaako sa akin ng batang yan? Kaya hinahanap mo ako? Ipa ako? Ikaw ang tatay nito, Billy! Ako?
Paano mo naman nalaman na ako? Hindi ka naman virgin nung may nangyari sa atin. Malay ko ba kung may sumalisi sa'yo? Kaya paano ako maniniwala na ako ang ama niyan? At may girlfriend ako, hoy. Kaya hindi pwede ang gusto mo. Ang kapal naman ng mukha mo. Kung iniisip mo na ipipilit ko sa'yo ang batang to, pwes nagkakamali ka. Hindi nga ako perfect. Hindi nga ikaw ang unang nakatabi ko sa kama. Hindi ko naman dinideny yun eh. Hindi nga ako matino at malinis na babae. Tama ka! Pero kaya kong panindigan ang bunga ng kalokohan ko. Kaya kung ikukumpara sa'yo, mas basura ka sa akin. Wala kang kwenta! Aray! Cynthia, Daddy? bakit ka umiiyak? Wala to. Bakit nandito ka? Kasama ko sina Tita Emily mo at Miko. Pinauna ko sila dito sa loob kasi may kinakausap ako sa phone. Kakatapos lang din namin mag-lunch. Alis na ako. Cynthia, wait! Cynthia, anak, saglit lang. Hindi mo ako totoong anak! Please, patawarin mo ko sa mga sinabi ko noon. Pero minahal kita na parang totoo kong anak. Pero ako yung bunga ng pagtataksil sa'yo ni Mami, di ba? Oo, nagpadala ko sa emosyon ko noon pero gusto kong bumawi sa'yo. Ang tagal na panahon kong gustong makausap ka. Gusto kong itanong kung bakit bigla ka na lang nagalit sa akin. I'm sorry, anak. Sana hayaan mo naman makabawi ako sa'yo at sa mami mo. Si Emily, siya yung kabit mo, di ba? Yung kasama niya. Anak niyo ba yon? Oo, Paano ka babawi kung kinakasama mo yung kabit mo? ginagawa ko lang to para kay Miko. Kailangan pa rin niya ako. Eh ako, kailangan rin naman kita nun eh. Wala nga pala akong karapatan na magalit dahil hindi mo naman ako anak. At wala rin akong karapatan na magtampo. Patawarin mo ako sa nagawa ko, anak. Anak, parang namumutla ka. May sakit ka ba? Wala po to, okay lang ako. Anak, gising! Gising, Cynthia! Nawalan nga po ako ng malay noon, Papa Dudut. Hindi ko na po alam ang mga sumunod na nangyari basta ang kwento po sa akin ni Mami si Daddy daw po ang naghatid sa akin sa ospital. Hindi ko rin po alam kung anong nangyari sa kabit noon ni Daddy noong hinatid niya ako. Pinanindigan din po talaga ni Billy ang sinabi niya na hindi sa kanya ang bata. Hindi ko na rin po ipinilit ang bata sa kanya at kakayanin ko ang buhayin ng batang nasa sinapupunan ko hanggat nabubuhay ako. Ibibigay ko po ang buong lakas ko at pagmamahal ko para sa magiging anak ko at kakayanin ko pong maging tatay at nanay, Papa Dudut. Hindi na rin po ako nagulat kung alam nila na buntis ako. Sa ospital po ako diniretso ni Daddy noon dahil akala ni Daddy ay may sakit ako dahil ang putla ko daw noong magkita kami sa coffee shop. Kaya naman po nalaman nila sa doktor na ako po ay nagdadalang tao. Buntis ka pala. Hindi mo naman sinabi sa amin. Bakit mo itinago? Hindi ko naman po tinago. Kakaalam ko lang din. Akala ko galit ka kaya hindi mo sinabi. Oo nga pala anak. Sabi ng doktor, iwasan mo muna ang ma-stress at ang pagpupuyat. Hindi makakabuti sa'yo at sa baby mo. Kaya andito kami para maging maayos ng lahat. Gusto naming humingi ng tawad sa'yo. Pasensya na kung sinama kita noon sa hotel. Nagpumilit ka kasi noon na sumama sa akin. Pero wala akong balak na ipaalam sa'yo na hinuhuli ko noon ang daddy mo. Pasensya na rin kung hindi ko napigilan ang sarili ko nung gabing yun. At narinig mo rin ang pag-aaway namin ng daddy mo. Hindi ko alam na dadalhin mo yun hanggang sa pagtanda mo. Pasensya ka na kung nadamay ka pa. Hindi sana nangyari sa'yo ito. Wala naman po akong magagawa eh. Nangyari na po. Tsaka wala naman akong pinagsisisihan sa nangyari sa akin. Alam kong sobrang galit mo sa akin. Ang totoo, alam na mga kapatid mo ang lahat na pinagdadaanan namin ng mami mo. Alam din nila ang tungkol sa'yo. Paanong alam?
Alam nila na may kabit ka? Alam nila na anak ako ni Mami sa ibang lalaki? Oo, nak. Kinausap namin sila noon. Nagtataka na kasi sila bakit lagi mong inilalayo ang sarili mo sa amin. Bakit lagi raw hindi maipinta mukha mo pag may family bonding tayo. Tulad mo, nagalit rin sila. Yun ang dahilan kung bakit umalis sila sa bahay. Kung bakit mas pinili nila ang bumukod. Gusto ka talaga naming protektahan. Pero nagpatalo ako sa nakaraan. Pilit naming tinago sa'yo ng mga kapatid mo para hindi ka na mag-isip. Mukha bang hindi ako nag-isip? Kaya nga andito kami. Gusto naming humingi ng tawad sa'yo. Sa totoo lang, sinubukan namin ng daddy mo na bumalik sa dati. Pinilit namin na ituwid ka. Pero ang hirap mo nang disiplinahin. Hindi ka na tulad nung bata ka pa. Isang sabi lang susunod ka kaagad. Sa tingin mo ba maayos at may babalik pa to sa dati? Alam mo ba na may anak si daddy sa ibang babae? Alam ko. Nasaktan ako, oo. Humingi siya ng tawad dun sa akin. Pinatawad ko na rin ang daddy mo. Matanda na kami para magtanim pa ng sama ng loob, anak. Pero bakit ang saya-saya nyo pag dumadating sina ate at kuya? Ginawa namin yun para sa'yo, Cynthia. Pinakita namin sa'yo na masaya kami para isipin mo, masaya pa rin ang pamilya mo. Na pwede pang bumalik sa dati ang lahat. Ginawa namin yun lahat para sa'yo, anak. Pero pilit mo ring inilalayo ang sarili mo sa amin. Nagre-rebelde ka pa rin. Pero bakit ngayon nyo lang sinabi sa akin yan? Nahirapan na akong kausapin ka. Hindi ko na magawang lumapit sa'yo kasi alam kong galit na galit ka sa akin. Daddy, ilang beses kitang sinubukang lapitan nung bata pa ako. Lagi ko iniisip na baka hindi mo na ako mahal. Oo, sobrang galit ako sa'yo. Hindi ko naisip na ganyan pala ang nararamdaman mo. Akala ko dati umaarte lang kayo ni Mami na masaya pag nandiyan sina ate at kuya. Hindi ko alam na ginagawa niyo pala yung lahat para sa akin. Sorry kung pinanghihinaan kami ng loob. Nahihiya kami sa'yo kasi ikaw yung baby namin eh. Pero ngayon magkaka-baby ka na rin. Oo nga pala. Late ko na to naisip. Sino ba yung kausap mo nun sa coffee shop? Andun ba yung nakabuntis sa'yo? Opo. Sinubukan ko pong sabihin na magkakaanak na kami pero ayaw niya eh. Aba, loko-loko naman pala yung boyfriend mo na yun eh. Hindi ko boyfriend yung lalaki, Mami. Pwede ba yung ganon? Grabe na pala talaga ang kabataan ngayon. I'm sorry po. Hayaan mo na. Wala naman na tayong magagawa eh. Andyan na yan. Tagasan ba yung kaibigan mo? Bastos na lalaking yun ha? Kung alam ko lang na andun siya nung araw na yun, masusuntok ko talaga ang mukha nun. Nakilala ko po siya sa binabantayan kong computer shop. Sa kaibigan ko po yun. Pumasok ako ron para kahit paano meron akong panggastos. Patawarin mo kami, anak. Hindi sana sa'yo mangyayari ang mga to kung hindi lang kami naging pabaya. Hayaan niyo na po. Sabi niyo nga, di ba? Matanda na tayo para magtanim pa ng mga sama ng loob. Mami, Daddy, pinapatawad ko na po kayo. Nakalabas din po agad ako noon sa ospital, Papa Dudut. Feeling ko po ay bumalik ako sa pagkabata at nakakatuwa dahil sinusubukan talaga nila na puna ng mga taon na nagkulang sila bilang magulang. Hindi po madali para sa akin, nasasaktan pa rin po ako sa tuwing naaalala ko na hindi naman talaga ako anak ni Daddy. Pinangako ko rin po na hindi ko hahayaan na mangyari sa anak ko ang mga naranasan ko sa buhay. Naghanap ako ng mas maayos na trabaho para matustusan ang pangangailangan ng anak ko. Hindi ako umasa sa mga magulang ko at dahil wala na rin pong pinagkakabalahan si Mami ay siya na nga po nag-alaga sa kanyang unang apo habang nagtatrabaho po ako. Si Daddy naman po ay ganon pa rin ang sitwasyon. Umaalis pa rin po sa bahay at kailangan din po siya ni Miko.
natanggap na rin naman ng pamilya namin ang sitwasyon ni Daddy. Hindi na rin ako galit sa anak ni Daddy dahil tulad ko ay anak din siya sa ibang babae. Sa totoo lang po ay nakapunta na si Miko sa bahay namin at aaminin ko po noong una ay parang ayoko sa kanya. Pero naisip ko naman po na hindi rin niya gusto kung ano ang sitwasyon ng magulang niya. Kaya naman pinilit ko na rin pong tanggapin siya. Si Kuya po ang lagi niyang kasama dahil gustong gusto talaga ni Kuya ang magkaroon ng kapatid na lalaki. Yan po ang kwento ng aking buhay at ng aking pamilya. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking sariling istorya. Salamat din po sa inyong programa na walang sawa na sinusubaybayan ko araw-araw. Sana po ay may natutunan kayong aral, lalo na sa mga magulang at magiging magulang balang araw. Ang lahat ng bagay ay pwedeng pag-usapan ng maayos basta marunong humingi ng tawad at magpatawad. Sa mga kabarangay, ang pamilya ang pinakaunang pinoprotektahan bago ang ibang bagay. Dahil sa loob dapat ng pamilya ang unang pagmamahal na mararanasan ng mga bata. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Cynthia. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang pagpapasensya kahit na gaano tayo kasakit sa ulo sa ating pamilya ay matuturing na isang biyaya. Pero hindi lahat ng tao ay merong mahabang pasensya, kaya wag natin itong sasagarin. Ikaw kabarangay, mapagpasensya ka ba? Dear Papa Dudut, may kasabihan na iisa ang puno ngunit magkaiba ng bunga. Yun kasi ang eksaktong tampok ng aking kwento na pinadala sa programa ninyong Barangay Love Stories. Naisipan kong sumulat para ibahagi ang istorya ng aming pamilya ni Ate Joanna. Pero bago tayo dumako doon ay magpapakilala muna ako sa mga kabarangay natin. Ako nga pala si Giselle, 30 years old at taga Mandaluyong. Sa kasalukuyan ay nagtatrabaho ako bilang virtual assistant at ako na rin ang tumatayong guardian sa aking pamangkin na kaisa-isang anak ni Ate Joanna. Kung paano yon nangyari ay matutunghayan ninyo sa aking kwento. Magsisimula ang lahat noong mga teenager pa lamang kami, Papa Dudut. 1 taon lang naman ang pagitan ng mga edad namin ni ate pero hindi kami masyadong close dahil magkaiba kami ng ugali. Baka po tumaas ang presyon ninyo niyan eh. Tama si Giselle. Baka mamaya sisihin niyo pa kami pag napano kayo dyan. Paano hindi ako magagalit ng husto puro ka bulakbol? Kung todo hingi ka pa naman ng baon sa amin tapos malalaman namin ng mama mo na hindi ka pala pumapasok sa eskwelahan? Siguro, sinumbong ako sa inyo ni Giselle, no? Hoy Giselle, kahit kailan napaka-epal mo talaga. Wala akong ginagawa sa'yo Giselle anak, matagal mo na bang alam na nagbubulakbol lang ang ate mo? Po, naku hindi po. Niayaw nga akong kasabay ni ate pag pumapasok sa eskwelahan kaya hindi ko alam kung saan siya nagpupunta. Pwede ba, Segunda, wag mo na ngang idadamay dito si Giselle. Alam naman natin pareho na matinuyang anak natin yan at ito lang namang si Joanna ang pasaway at sakit sa ulo Oh,
Eh di si Giselle na ang anghel at ako na ang demonyo. Ate, huwag mo na nga sagot-sagutin si Papa. Sip-sip ka talaga. Pwede ba, Joanna, imbis na pinagdidiskitahan mo yung kapatid mo na di hamak na mas matino kaysa sa'yo, ayus-ayusin mo yung pag-uugali mo. Baka nakakalimutan mo na hindi lahat ng kabataan na gustong mag-aral, nakakapag-aral. Maswerte nga kayong magkapatid kasi ginagapang namin kayo ng mama ninyo para makapagtapos. Tapos magbubulakbul ka lang sa eskwelahan? Tama ang papa mo, anak. Ano ba kasi nangyayari sa'yo? Bakit hindi ka pumapasok sa klase nyo? Tsaka bakit ka nagsisinungaling sa amin? Ayoko na kasing mag-aral eh. Kayo lang naman pilit ng pilit sa akin na pumasok sa eskwelahan. O anong gagawin mo kung hindi ka mag-aaral? Sige nga. Ano nga ba? O kita mo na. Wala kang maisip kasi wala ka namang isip. Sobra naman po kayong magsalita. Pa, huwag niyo naman pong pinagsasalitaan ng ganyan si ate. Ginagawa naman po niyang makakaya niya. Anong sinasabi mo dyan, Giselle? Puro nga bagsak tong mga grado ng ate mo. Asan dito yung ginagawa niya makakaya niya? Sige nga. Sorry na lang kayo. Kasi di ako sing talino ng paborito niyong anak. Sa yan lang talaga ang makakaya ko eh. Sagad na yan. Wala na akong magagawa kung binagsak ako ng mga profesor ko. Joanna naman, paano mo nasasabi ang bagay na yan? Para kang walang pagpapahalaga sa pagsasakripisyo namin sa inyo ng papa mo. Ano po ang gusto niyong sabihin ko? Nag-sorry na naman ako, di ba? Gusto niyo ba? Lumuhod pa ako sa inyo at magmakaawa na patawarin niyo ako kasi bumagsak ako sa klase? Hindi naman sa ganon, anak. Hindi ka lang pala bulakbul sa klase at walang pagpapahalaga sa amin ng nanay mo. Bastos ka rin talaga, Joanna! Ate, please. Huwag ka na kasi mga tuwiran. At bakit hindi? Sa lagay na to papayag na lang ako na pagtulungan niyo, ganon? Aba, sumusobra na kayo. Hindi ka naman namin pinagtutulungan eh. Saan naman galing yun? Sa akin lang. Yun kasi ang nakikita ko eh. Lagi kayong nagkakampihan laban sa akin. Kawawa naman tuloy ako. Hindi yun ganon. Pinagsasabihan ka lang namin ng papa mo. Pwes, magsawa naman kayo. Paulit-ulit na kasi kayo. Arnulfo! Bakit niyo ako sinampal? Nagtatanong ka pa talaga? Napakabastos mong babae ka? Akala mo siguro mapapalagpas ko ang kalapastanganan ng bibig mong yan, ano? Pues ipapaalala ko lang sa'yo na nasa pamamahay kita at mga magulang mo kami. Kaya wag mo kaming kakausapin ng pabalang. Papa Dudut, galit si ate sa mga magulang namin. Dahil pinapakialamanan siya sa mga bagay na ginagawa niya at pinaghihigpitan ng lubusan. Pero naiintindihan ko naman na concern lamang sa kanya sina mama at papa. Kaya lang matigas na talaga ang ulo ni ate kahit na noong mga bata pa lamang kami. Pero hindi naman masamang tao ang ate ko, hindi lang talaga kami magkatulad ng ugali at prinsipyo sa buhay. Mahiyain ako samantalang makapal naman ang mukha ni ate Joanna. Mahinang loob ko at malakas naman ang sa kanya. Madaldal siya samantalang tahimik lamang akong klase ng tao. Dahil sa mga pagkakaibang yon, mas naging paborito ako ng mga magulang namin dahil hindi ko raw pinapasakit ang kanilang mga ulo. Sa kabilang banda ay may malasakit pa rin naman ako sa kapatid ko kaya sinubukan ko siyang kausapin at payuhan kahit na ako ang bunso sa aming dalawa. Naniniwala kasi ako na wala naman yon sa kung sino ang mas matanda o mas bata. Kaya lang nagalit lamang sa akin si ate Joanna at tinawag akong bida-bida. Kaya para hindi na ako ma-stress lalo ay hinayaan ko na lamang siya sa kung ano ang gusto niyang gawin sa buhay niya. Anong sabi mo, ate? Bingi ka ba o ano? Kainis ka eh. Paulit-ulit tayo. Hindi ako bingi pero nagulat ako eh. Sabi ko, buntis ako. Ate, seryoso ka ba talaga dyan? Oo nga. Tingin mo sa akin nagbibiro wala namang nakakatawa ha? Malamang seryoso ako. Teka, kunin ko sa drawer yung pregnancy test ko para maniwala ka. Ginagawa mo pa akong sinungaling eh. Diyan ka lang kukunin ko lang. Hindi kita ginagawang sinungaling, ate.
Hindi lang talaga ako makapaniwala na... Oh, ito. Nakita ko na. Ayan, tingnan mo. 3 beses ko pa inulit yan para makasigurado. Dali, tingnan mo. Shucks! Buntis ka nga! Sabi sa'yo eh. Bakit parang ayos lang sa'yo? Hindi ka ba nag-aalala? Anong hindi? Mukha lang akong di nag-aalala. Pero natatakot na talaga ako lalo't pag nalaman to nila mama at papa. Naku, lagot ka talaga sa kanila, ate. Lalo na kay papa. Wow! Salamat sa pagpapalakas ng loob ah. Hala, sina mama at papa na yata yun. Teka, pagbubuksan ko lang sila ng pinto. Ma! Pa! Nandito na pala kayo? O bakit parang nakakita kayo ng multo? Po! Naku, hindi po ah. Natagalan kami ng papa mo sa pag-grocery kasi ang haba ng pila sa cashier. Tapos itong tatay nyo napaka mainipin. Giselle, kunin mo nga itong mga pinamili namin at dalhin mo ron sa mesa. Bumili na rin kami ng hapunan natin. Sige po, ma. Ay, makaupo nga muna. Nakakangalay tumayo sa mahabang pilang yon. Oh, Joanna, anong ginagawa mo dyan? Po? Wala po. Anong wala? Saka himala, nandito ka yata sa bahay dati-rate lagi kang ginagabi umuwi. Huwag mong sabihin na may sakit ka kaya bigla kang umuwi ng maaga, ha? Ay, may sakit nga po si ate. Kanina pa di maayos yung pakiramdam niya Hoy, Giselle! Napakadaldal mo talaga. Bakit? Totoo naman, di ba? May lagnat ka ba, anak? Wala po, Nay. Pero tama po si Giselle. Hindi po maayos ang pakiramdam ko. Ano ba kasing nangyari at saka ano ba yung hawak mo? Ha? Wala po. Anong wala? Ako nga huwag mo pinaglololoko, Joanna. Baka gusto mong tamaan ka, sige ka. Ano nga ba yan ha, Joanna? Pa, may sasabihin po sana ako sa inyo ni Mama. Ano yon, anak? Pero pangako nyo na hindi po kayo magagalit. Depende kung ano yung sasabihin mo. Ano ba kasi yon? Buntis po ako. Ano? Anak ka naman ng lintik, Joanna. Wala ka na talagang ginawang matino. Huminahon po kayo pa. Pa, baka mapano po kayo Paano ako ihinahon napakasira ulo nitong kapatid mo? Nung nakaraan lang nalaman namin ang nanay niyo ang ginagawa niyang pagbubulakbul sa klase at pagsisinungaling sa amin. Tapos ngayon sasabihan niya kami na buntis siya. Napakapasaway mo talaga, Joanna. Wala ka nang dinala sa pamilyang to, kundi sakit ang ulo. Buti ba lumayas ka na? Pa naman! Maawa kayo sa akin! Bakit? Naawa ka ba sa amin ng nanay mo? Arnulfo, wag mo naman palayasin ang anak natin. At bakit hindi? Masyadong suhay lang anak mong yan. Sarili lang din niya ang sinusunod niya, kaya ngayon, matuto na siyang tumayo sa sarili niyang mga paa. Papa Dudut, sinubukan kong mawala ng pakialam sa ate ko pero noong sabihin niyang buntis siya at kamuntika ng itakwil ng mga magulang namin ay naawa at nakisimpatya agad ako sa kanya. Kinausap at pinigilan ko nga ang papa namin na palayasin siya sa bahay lalo't wala naman siyang mapupuntahan at baka mapahamak pa siya sa labas. Dahil sa pakiusap ko ay nakumbinsi ko naman ang mga magulang namin na huwag nang itakwil si ate. Pero galit pa rin sila sa kanya. Hindi ko rin naman sila masisisi dahil masakit talaga sa ulo ang ginawa ni ate Joanna. Ewan ko ba naman sa ate kong yon kung saan niya nakuha ang lakas ng loob para pumasok sa isang bagay na hindi naman siya handa at labis din naman niyang pinagsisihan sa huli. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nag-decide si ate Joanna na buhayin ang baby na nasa sinapupunan niya. Pero hindi yun naging madali dahil masela ng pagbubuntis niya. Hindi kasi makapit ang baby niya. Kami ni Mama ang kasama niya sa pagpapatingin sa doktor. Sobra talaga kaming na-stress at nag-worry para sa dinadala niya. Pero hindi nagtagal ay naging okay naman si ate at noong tuluyan na siyang nalayo sa disgrasya
ay saka lamang kami napanatag. Dahil nga lumalaki na ang tiyan ni ate ay nagpasya siyang huminto sa pag-aaral. Nahihiya na raw kasi siyang pumasok, gayong pinagtitinginan at pinag-uusapan na siya ng iba niyang kaklase. Sa bahay ay nagbuhay prinsesa ang ate ko. Dahil sa kanyang kondisyon ay kung todo asikaso kami sa kanya. Lalo na ako. Kaya lang minsan ay napapansin ko na sinasamantala na yon ng magaling kong kapatid. Halimbawa, kahit na madali naman para sa kanyang gawin o kunin ang isang bagay, ay iuutos niya pa talaga sa akin. Hindi nga nagtagal ay sinilang ni ate ang kanyang baby at nagdala yon ng labis na saya sa aming pamilya. Kahit nga si Papa, noong una ay walang kaamor-amor sa bata ay bigla na lamang naging magiliw sa kanyang apo. Mabilis na lumipas ang ilang taon. Nakatapos na ako ng pag-aaral at nagkatrabaho. Katulong na ako ni Papa sa pagtataguyod sa aming pamilya, lalo't nakafocus lamang si ate sa pag-aalaga sa baby niya. Nag-live-in na rin pala sila ng boyfriend niyang si Mike sa bahay. Kaya lang meron akong natuklasang hindi magandang pag-uugali nito. Siguradong matutuwa si Ate Joanna sa mga damit na binili ko para sa anak niya. Ang mumura tsaka ang cute-cute. Halika nga rito. Tuturuan kita ng leksyon. Saklolo! Saklolo! Tulungan niyo ako! Ate! Ate Joanna! Giselle! Giselle, tulungan mo ako! Hayop ka, Mike! Ang ginagawa mo sa ate ko! Itiwan mo siya, walang iyak ka! Aray! Aray ko! Giselle! Tigilan mo nga ako! Hayop ka! Ang ginagawa mo sa ate ko! Huwag kang makialam dito, ha? Hindi ka kasali dito! Anong hindi kasali? Ate ko yung sinasaktan mo! Okay ka naman sa sinasaktan. Tinuturuan ko lang naman siya kung paano magluto ng maayos. Ang tanda-tanda na kasi nitong ate mo, hindi pa rin marunong magluto. Kung hindi sunog, walang lasa. Alam mo namang hindi ako marunong magluto, di ba? Kaya nga tinuturuan kita, di ba? Hindi mo siya tinuturuan eh. Sinasaktan mo siya. Hindi naman hihingi ng saklolo at iiyak yung ate ko kung hindi mo siya inaagrabyado. Isusumbong kita sa mama namin. Asa na ba siya? Ma! Mama! Wala si Mama rito, Giselle. Umalis siya, may pinuntahan. Kami lang ni Mike ang nandito tsaka yung anak namin. Ang OA mo talaga, Giselle, no? Magsusumbong ka pa talaga sa nanay mo, wala naman akong ginagawang masama. Hindi ka ba nakikinig? Gusto ko lang kumain ng masarap. Bakit hindi ikaw magluto para sa sarili mo? Bakit kailangan mo pang utusan ng ate ko? Hindi nga yan magkanda-ugaga sa pag-aalaga sa anak niya. Baldado ka ba? Hindi ka ba marunong magluto mag-isa? Di magawain nyo naman yan. Kayo mga babae. At ang mga babae, dapat pinagsisilbihan ng mga lalaki. Hoy! For your information, wala na tayo sa sinaunang panahon para sa kaisipan mong ganyan. Katamaran na yung pinaiiral mo at namimisikal ka na rin. Ay, sabihin mo ate, ngayon ka lang ba sinaktan ng lalaking to? Maraming beses na rin. Anak ng tipaklong naman, no? Ang pakasumbongera mo talaga, no? Bakit? Totoo naman ah! Sinasaktan mo naman talaga ako! Sinusuntok, tinatadyakan, sinisipa! Lahat yun tiniis ko! Lahat yun sinarili ko para hindi makahalata ang pamilya ko! Kasi mahal kita at umaasa ako na magbabago ka! Ate naman! Baka mamatay ka na lang pero hindi pa nangyari yung bagay na yun. Alam mo Mike, sumusobra ka na eh. Maling-mali ka ng pamilyang binangga dahil pag nalaman ng mga magulang namin ang ginagawa mo kay ate, siguradong idedemanda ka nila. Wala namang ganyanan, Giselle. Anong walang ganyanan? Sana naisip mo yan bago mo pinagbuhatan ng kamay ang kapatid ko. Anong klaseng lalaki ka? Napakawalang kwenta mo!
Papa Dudut, dahil sa takot ni Mike na magsumbong sa parents namin at mademanda, ay agad siyang lumayas sa bahay namin. Pagkatapos ay inalo ko ang umiiyak kong kapatid para patahanin Papa Dudut. Kinausap ko siya at nalaman ko na ilang buwan na pala siyang sinasaktan ng siraulo niyang kinakasama, ngunit sinosolo lamang niya ang problema. Naawa tuloy ako sa kanya kaya dinamayan ko siya. Pagkatapos ay hindi na bumalik sa bahay namin si Mike, kaya nag-decide si Ate Joanna na maghanap ng trabaho para may maipambuhay sa kanyang anak. Hindi kasi namin kayang sagutin ang malaking bahagi ng pangangailangan ng pamangkin ko dahil may iba rin kaming binabayaran na bills ni Papa at bumibili rin kami ng pagkain sa bahay. Si Mama naman ay nag-aalaga sa anak ni Ate Joanna noong natanggap siya sa isang bar bilang waitress. Pero makalipas ang 2 buwan, meron akong nalaman tungkol sa kanyang trabaho na labis kong kinagalit, Papa Dudut. Ate, mag-usap nga tayo. Hindi pa ba tayo nag-uusap? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo Mukha ba akong nakikipagbiruan? Tsaka bakit ang aga-agay nagagalit ka na dyan? Hindi ba pwedeng simulan mo ang araw mo na may ngiti sa labi? Hindi. Pagkatapos ng mga nalaman ko dyan sa labasan nung bumili ako ng almusal. Ano ba kasi yun? Aga-aga nakikichismis ka. Yun na nga. Wala naman sana akong pakialam kung ibang tao yung pinagchichismisan ng mga kapitbahay natin dyan eh. Kilala mo naman ako, ate. Hindi ako mahilig dyan pero naintriga kasi ako sa pinag-uusapan nila nung tawagin ako at kausapin ng isa sa kanila eh. Si Aling Bebang. Oh, ano bang sinabi sa'yo ng babae na yun? Na hindi ka lang daw basta serbidora dun sa bar na pinapasukan mo. Kasi nagbebenta ka raw din ng katawan mo. Totoo ba yun? Ibig sabihin, totoo nga! Pwede bang kumalma ka? Natutulig na tenga ko kakasigaw mo eh. Paano ko kakalma? Alam na ba to ni na mama at papa? Gaga ka ba? Siyempre hindi. Pag nalaman nila eh, siguradong itatakwil na talaga ako ni Papa. Lagot ako dun. Kaya kung ayaw mong magkagulo tayo, manahimik ka. Itiko mo yung bibig mo, ha? Ate naman, bakit ka naman umabot sa ganong bagay? Isa doon ako kumikita ng malaki eh. Palalagpasin ko pa ba yung tsansa? Napakaliit ng sinusweldo ko sa pagseserbidora. Kailangan kong maghanap ng malaki-laki ang kitaan para mabili ko ang mga pangangailangan ng anak ko. Ate, marami namang ibang trabaho dyan eh. Yung hindi mo kailangang magbenta ng katawan. Tumigil ka nga, Giselle. May makarinig pa sa'yo dyan eh. Ikaw kasi. Masyado ka kasing padalos-dalos. Hindi ako padalos-dalos. Tsaka pinag-isipan ko naman to ng maraming beses bago ko ginawa. Wala lang talaga akong choice. Lalo't mag-isa na lang akong bumubuhay sa anak ko. Alam mo, kasalanan mo talaga to eh. Paano ko naman naging kasalanan yan? Hindi ko sana to papasukin kung di mo tinakot si Mike na ipapademanda mo siya. Sana, hindi umalis ang damuhong yun. Eh di sana, may katulong ako sa pagtataguyod sa anak namin ngayon. Pero ate, sinasaktan ka niya. Pag hinayaan mo siya na gawin yun sa'yo, eh baka mapatay ka na niya. Gusto mo bang mangyari yun? Alam mo, tama si Mike eh. Ang OA mo. Tingin mo naman papayag akong mamatay. Eh di naulila na ng maaga yung anak namin. Ay naku naman. Isip-isip din, Giselle. Hindi yung puro bugso lang damdamin ang pinapairal mo. Kaya ka siguro ganyan kasi wala ka naman sa posisyon ko. Anong ibig mong sabihin? Ni hindi ka naman iniwan ng kinakasama mo. At wala ka namang binubuhay na anak. Kaya pwede ba, Giselle? Huwag mo na lang akong pakialaman, okay? Kung gusto kong dumiskarte sa ganitong paraan, hayaan mo na lang ako. Buhay mo na lang ang pakialaman mo. Huwag na yung sakin. Kasi nakakapikon ka na eh. Sa lahat na lang ng bagay na ginagawa ko, nandyan ka. Masyado kang pakialamera. Kanya-kanya na lang tayo para walang gulo. Papa Dudut, nasaktan ako sa mga sinabi sa akin ni Ate Joanna. Lalo't kapakanan lamang niya ang iniisip ko ng mga panahong yon. Bagaman naminado rin ako na nadala ako ng galit kaya pinagbantaan kong ipademanda ang kinakasama niya. Ngunit kahit kailan ay hindi ako naghangad na mapasama siya.
Saka ginagawa naman namin ang lahat ni Papa upang itaguyod sila ng anak niya kasabay ng pagtataguyod sa aming pamilya. Dahil sa away namin yon ni Ate Joanna ay may sugat sa aking puso na muling nagbukas. Yon din ang sugat na unti-unti na noong naghihilom na resulta ng mga away at hindi namin pagkakasundo ang dalawa. Nagsisi rin ako at nasabi ko tuloy sa aking sarili na sana'y hindi na lamang ako nakialam sa relasyon nila. Sana Papa Dudut ay hinayaan ko na lamang siya na tratuhin ng mali ng kinakasama niya para hindi na niya ako masumbatan at matawag na pakialamera. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hinayaan ko na lamang at hindi na nakialam kay ate sa buhay niya para hindi na ako ma-stress. Kaya nga kahit nag-aaway sila ng parents namin matapos nilang malaman ang totoo niyang trabaho ay wala na akong pakialam. Sa huli ay wala na rin namang nagawa ang mga magulang namin. Kaya hinayaan na lang namin si ate, Papa Dudut. Nakikita naman namin na nasusustentuhan niya ang kanyang anak kaya hindi na namin siya pinapakialaman sa diskarte niya sa buhay niya. Pero hindi naman nagkulang ng pagpapayo ang mama namin na pag-isipan pa rin daw ni ate ang mga desisyon niya sa buhay niya. At ang magiging bunga nito, kinatagalan. Bagay na pinagsawalang bahala lamang ng kapatid ko. Tapos ay hindi nagtagal ay napansin na lang namin na nagbubuhay dalaga na siya. May mga punto na kasi na hindi na niya inaalagaan at inuuwian ang anak niya kesyo abala siya sa ibang bagay. Pag nasa bahay naman siya ay hindi niya inaalagaan ang kanyang anak. Kaya nakakasama ng loob dahil kawawa naman ang pamangkin ko, Papa Dudut. Dahil sa mga napansin kong yon ay kinumpronta ko ulit siya. Ate, ano bang nangyari sa'yo? Bakit ang dami mong pasa at kalmot? Sinong gumawa niyan sa'yo? Huwag kang maingay. Baka marinig ka nila mama at papa. Natutulog na sila oh. Hinaan mo lang yung boses mo. Paano ko hihinaan? Nag-aalala ako. Napaaway ka ba? Sino nakaaway mo? Oo eh. Napaaway nga ako. At si Bebang ang gumawa nito sa akin. Bakit naman sa'yo ginawa yan ni Aling Bebang? Huwag ka nang maraming tanong. Napaka-chismosa mo. Tsaka, bakit bigla kaya ata nagkaroon ng pakialam sa akin, ha? Eh nung nakaraan lang eh, halos di mo ko kinakausap. Natural, magkapatid tayo. Tsaka pagkatapos ko makita yung mga galos mo, kalmot at pasa eh, nag-alala talaga ako. Tsaka umiwas lang naman ako sa'yo nun kasi nakakasama ka ng loob eh. Alam mo kahit kailan, masyado ka talagang maramdamin, Giselle. Sagutin mo na lang kasi ang tanong ko ate. Bakit sa'yo ginawa yan ni Aling Bebang? Eh paano? Nahuli niya kami nung asawa niya na naglalampungan dun sa motel na pinagdalhan sa akin ng kulokoy na yun. Natiktikan pala kami ng asawa niyang dambuhala kaya huli. Ano? Ate naman! Bakit ba? Alam mo naman na trabaho ko to, di ba? Oo nga, pero asawa pa talaga ni Aling Bebang ang kinalantari mo. Nakakaloka ka naman eh. Eh anong magagawa ko kung naglalaway sa akin yung asawa niya? Eh lagi ko nga yung nakikita sa bar na pinagtatrabahuhan ko eh. Yun pala, lihim na akong pinagnanasahan. Kaya nung inalok na ako ng malaking pera, hindi na ako nagdalawang isip ah. Kaya lang di maingat eh. Nabugbog tuloy kami pareho ng asawa niyang balyena. Kanina, dambuhala. Ngayon naman, balyena. Tigilan mo na nga ang panlalait ng tao, ate. Tigilan mo rin ang pagkukunwaring mabait. Alam kong hindi ka rin malinis, no? Kaya huwag kang magbanal-banalan dyan. Anong pinagsasabi mo eh? Kumpara naman sa akin, grabe yung pinaggagawa mo. Hindi mo na naisip ang kahihiyan ng pamilya natin nung pinasok mo yung trabaho mo. Pati yung anak mo. Ano na lang ang sasabihin niya pag lumaki na siya at nalaman niya na ang nanay niya pakawalang babae? Wala akong pakialam. Tsaka subukan lang niyang ikahiya ako. Ibabalik ko siya sa matres ko. Teka nga, bakit ba masyado kang OA, Giselle? Ako nga walang pakialam sa nangyayari eh. Gagaling din naman tong mga sugat at galos ko.
tuloy ang buhay, ika nga. Ikaw lang tong problemado dyan eh. Samantalang ako relax lang. Alam mo, nabuti pa matulog ka na nga dun. Gagamutin ko lang tong mga sugat at galos ko tapos susunod na ako. Sige na, ayaw na kitang kausap eh. Masyado kang maraming sinasabi na nakakainis. Sige na, alis na. Ewan ko sa'yo, ate. Sana lang hindi dumating yung araw na pagsisisihan mo yung mga pinaggagawa mo. Kasi baka magsisi ka at sabihin mo na hindi kami nagpaalala. Papadudot na realize ko na kahit ano pa ang gawin at sabihin sa akin ng ate ko, ay nananatili pa rin ang pag-aalala ko sa kanya. Kaya siguro sa abot ng makakaya ko ay kinakausap ko siya ng matino. Kaya lang bastos ang kapatid ko at pinapalabas pa niya na kami ang masama dahil nakikialam daw kami sa kanya. Kaya nga simula noon ay nawala na ako ng amor sa kanya. Sinabi ko sa aking sarili na ayaw ko na talagang makialam pa. Na bahala na siya sa buhay niya anuman ang gawin niya. Malungkot at masakit para sa akin na magtanim ng galit para sa kapatid ko. Kaya nga pinatawad ko na lamang siya nang hindi na siya muling kinakausap. Sa anak na lamang niya ako may pakialam ng mga panahong yon na inaalagaan pa rin ng mama namin. In fact, mas close pa nga sa amin ang anak niya kesa sa kanya. Masasabi ko na gumaan at natahimik ang buhay ko noong hindi ko na pinansin si Ate Joanna. Pero makaraan lamang ng ilang buwan ay may nangyari na naman, Papa Dudut. Bakit mo naman ginamit ang number ko para gawing reference ng mga pinagkakautangan mo? Ay, sa akin tuloy sila tawag ng tawag. Huwag mong sagutin. I-block mo. Problema ba yun? Dali-daling solusyonan pinoproblema mo. Ewan ko ba naman sa'yo? Tingin mo di ko ginawang bagay na yan? Pues ginawa ko na yan bago pa ako nagsabi sa'yo. Pero ang dami pa rin kasi talagang tumatawag eh. Araw-araw ibang number. Meron pa ngang nagbabanta sa akin na kapag hindi ka raw nagbayad, ako nang sisingilin. Hayaan mo lang sila. Hanggang pagbabanta lang naman ang kaya ng mga yan eh. Tsaka, bakit ka nila sisingilin? Ako naman ang nangutang. Ayun na nga, ikaw ang nangutang. Ang dami mong utang. Saan mo ba ginagastos yung mga perang yun? Pwede ba? Wala ka ng pakialam dun. Anong wala? Dapat meron akong pakialam kasi akong binubuisit ng mga pinagkakautangan mo. Hayaan mo, babayaran ko rin naman sila eh. Paunti-unti lang, mahinang kalaban. Teka nga ate, napapansin ko parang ilang araw na yung ubo mo ah. Alam mo lahat na lang napapansin mo. Manawa ka naman. Hindi ko na sana papansinin pero baka naman mahawaan mong anak mo kakaubo mo dyan. Hindi yan. Layo naman ako sa kanya pag umuubo eh. Wala ka bang iniinom na gamot? Ang totoo, kahit anong gamot ang inumin ko di naman tumatalab sa akin. Anong ibig mong sabihin? Nito kasing nakalipas lagi akong may sakit. Kung hindi ubo, sipon naman at lagnat. Dami ko na rin iniinom na gamot pero parang hindi naman tumatalab Pabalik-balik lang. Tapos nanlalambot pa ako. Naku, mukha ka nga ring matamlay. Teka, nilalagnat ka ba? Medyo mainit nga ako Ay naku, baka naman kailangan mo pang magpatingin sa doktor ha? Baka kung ano na yan. Ayoko, wala akong pera. Anong wala kang pera? Ang dami mo ngang utang. Utang lang pero wala pa nga akong pambayad. Tsaka paano ako makakapagtrabaho kung ganitong nanghihina ang katawan ko? Peste naman kasing sakit to Nakikisabay pa. Ate, mabuti pa magpa-check up ka na. Hindi ka ba nakikinig sa sinabi ko kanina? Wala nga akong pera. Basta, ako nang bahala. Anong ikaw na ang bahala? Ako na magbabayad pang pa-check up mo. May naitatabi pa naman ako dito kahit konti. Tsaka, nag-aalala na ako sa'yo, te. Baka mapano ka na dyan, lalo na tagal mo na palang may sakit. Ay nako, parang ito lang naman Gagaling din ako.
Pero mas mabilis kang gagaling kung magpapatingin ka sa doktor at iinom ng tamang gamot. Ay, kaya pwede ba ate, makinig ka naman sa akin? Kahit ngayon lang oh. Alam ko na ikaw ang mas matanda sa ating dalawa. Ikaw nga yung ate, di ba? Pero sa pagkakataong to, hayaan mo naman ako na tulungan ka. Isipin mo na lang, pag gumaling ka, makakapagtrabaho ka na ulit at mababayaran mo na yung mga utang mo. Ay nako, bahala ka sa buhay mo. Basta, hindi ko babayaran sa'yo yung gagastusin mo sa pagpapadoktor ko ha. Oo, kahit hindi mo nabayaran, tulong ko na yun sa'yo. Papa Dudut, pinagamot ko nga si Ate Joanna dahil labis akong nagwo-worry sa kanyang kalagayan. Ngunit ang simpleng sakit na pala na yon ang magiging mitya ng mas malaking dagok na kakaharapin ng aming pamilya. Kasunod kasi noon ay nagkaroon siya ng iba't ibang sakit na komplikasyon na pala ng mas malalang sakit na meron siya ng panahong yon. Natuklasan namin na nagpositibo sa HIV si Ate Joanna. Gumuho talaga ang mundo namin nang malaman namin ang totoong sakit ni Ate Joanna na posible niyang nakuha dahil sa trabahong pinasok niya. Sobrang sakit para sa amin. Lalo na kina mama at papa na makitang unti-unting nagiging matamlay si Ate Joanna. Habang tumatagal kasi ay humihina ang kanyang resistensya ng dahil sa sakit niya. Ilang taon ding nakipaglaban sa sakit niya si ate bago siya bumigay at tuluyang natulog sa kamatayan nito lamang 2024. Naulila niya ang kaisa-isa niyang anak, ngunit nangako ako sa kanya bago siya mawala na aalagaan ko ang pamangkin ko. Mamahalin at hinding-hindi pababayaan. Alam ko na kahit papaano ipanatag na nilisa ni Ate Joanna ang mundong ito. Yun ang rason kung bakit ako na ang tumatayong guardian ng pamangkin ko. Mahal na mahal ko siya at kahit na may hindi kami pagkakaunawaan ng mama niya noong araw ay sinantabi ko na yon. Mas nanaig kasi sa akin ang pagpapatawad at pag-ibig, lalo na at kadugo ko sila at pamilya kami. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong basahin at itampok sa programa po ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Giselle. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.